Kaya basta dito nga rin ti surat nga ti padayawan nga basa ti pagkasalitaan ni Mylene. Asinot pilyan na. Kasim-simple. Kalugaran na nga mamuna-unay wano sang ili. Hindi na itang lugar. Sagudayan nga rin ti surat. Dear Manong Nemi. Naragsak tagbiag no naragsak iting ka kapamilya. Naragsak no na siya at dagit tao iti aglawlaw. Naragsak tagbiag manong nemi no awan dagiti dumdumte nga dakila problema. Ta natural nga dadumte nga problema ngem dagiti kagangilaeng amasulbar nga tagos. Duha kam lang agkapsat kini John siyak ti nauna manong nemi kadandan namin ni mama. Irinto tani papa manunemi ket ne destino iti syudad may sa isu nga pulis. Awan ti sabali nga kalikagom dagiti naganak kada kami da kami ngagkabsat no saan nga ti panangipasnek mi ti panagbasa mi. At lagi din manunemi ti third year college iti kursuk nga accountancy. Iti saan nakasardengan deto'y kabarangayat, kinaraduwarak ti elementarya, ken high school, agraman nga kaskolaan kami pa'y manunemi. Agkaskolaan kami pa'y iti kursuming accountancy. Na iso deto'y manunemi ni Roger. Manipod na kam ti high school, manunemi, rinogyan na idin, tinangimbaga ti I love you kanyak. Numampay, para kanyak laeng manunemi kat na kabsatan, para kanyak kat may isang gayem, may isang best friend. Awamat ka din sa pulik pa'y ka ni Roger manunemi. Kabot talaga nga nasingpet, amamukunay, nabintas ti kasasaan ti pamilyada, agsibod ta na ornus ti pamilyada. Limada nga kakabsat kat ni Roger iti agahadi iti buridak. Nasiyat mat manong name iti nagtungpalan di kiti kakabsat na nakapaggraduarda kan nasiyat ti bidangon da pamilya. Nagraduaren ti manang nang maawang pa asawa na isumatin sumarunong nga graduar. Irinto ti ading na kat kasadar met ni June nga ading ko. May samat nga babae manong name ni Lily. Adamat pa nagkursunada ni June kang kuwan. Yung diyag mawatan tiriknak manong nemi. Kasalada na gidi gundaway, ama asyanak mat kang kuwana, tanabayagan nga gararem. When ama muunay, ni papaisuna, kastamatan kini mama. Ganiti ba yung sa ngarabi, manong nemi, naman pa'y nagkita kami yung iti eskwela, ka nagmalmalem, may nakpinasyar. Rumor ka pala ti silad mo, anak. Ma? Tapay. Nada ni Roger. Tapay bisuot ka. Nagmalamalang nga nagkita kami tayo di eskwela. Ita umay manen, umay pailaing. Magasaan na nga may ibaga, ti kayat na nga ibaga, noon dakit ti eskwela. Kabuta siyempre, na alas unay Ala, rumor ka ting kasang mo. Di na pala kami sardengan. Anak amin ta talaga ti marikdam keng kuhana. Na, mama, nasingpet mo ti sula. Orin nasingpet. Ang preso nga nasingpet, awanin ti sa pulat keng kuhana, mama. Katapi kami nga di mo aklonin. Ma, agbasbasa kang pailaeng. Agbaling inspirasyon yun, panagayan ayat yo. Iti pa nagbasa yun, o saan yung lakit ng lablabsan? Ang galakit ng aglablabas, no holding hands lang, di holding hands lang. Yung mamamat, isuda pa iti mangiduron kanya. Saan kang idurduron? Yung maasyanak unay kang kuwana. Anong orti kayo tiyo? Aklunek, ori saan ko man nga kompleto nga ayatin. Anak, adda kasta. Alaro mo ka nga ro to, ano naman ti desisyon mo? O, hindi maramid, no? As pagharingat, hindi ko mo kaya talaga isuna.
Hi, Roger. Flowers for you. Sika, nakapurpormal ka unang agarim. Sana to mauma. Bagamat kang ka nga, sama ko mga dadailan, ti pa nag-best friend ta. Amo mo nakastulat na raramidam, Roger. Liklikan ka. Ano nga liklikan? Saan ka kakawig-kuyog? Sana nagpatpatulong nga naging problema kiti eskwela. May panggapit assignment ta unan yaman. Abay naman kaguranak no agaharamak kang ka. Hindi pa lang dati di high school lang. Ano nga may tisamo kayat kanyak? Awan di saan ko akayat kang ka. Napatag kamit kanyak. Ngayon, nung mabaling ko saan tang maadaan ti naununag pa nga relasyon. Tabay. Inyat amok, baka pagpalad ta nga masulisog, madadal ti pa nagbasa ta. Ada iti taon control data. Sang bata nagtiyas, I love you to no kunam. Araw ko pang kala nga pagbiit. Bisituan kala pagbiit. Amom ti pagbiit. Anyat amok, anyat amom. Baka mariknak nagribibig mo kat sapsapulag to. Di okay. Kasano naman sulisog ta. Saan ka man bayaan? Roger, kumapay laeng. Amom Maylin. Nasing petak. Amom data. Ngim amom, numasaktan ti nasingpet. Isungatan ti kauuyungan kalagi di aming nga nauyong. Anyan takit mo sawan. No paayon nak. Agsakit unay tinakam ko. Baka pakamatayak. Anya? Ala Roger, saan marami din data? Saan ka magpaya pinaya? Taklo na nakaraw din. Tapno, formal matlaing nga gaya na yata. Anya nga min pagganatam, saan ba't nga umadayo? Agkalugaran tamed. Hindi orayam lang yung makapagturpusak. Makapagturpusta. Kaya makapagtrabaho ta. Ito nata trabaho tan. Siyempre, mabalin to siguro panunutan ta na itan. Wala nga aklon nagtatana. Si Kamet, Roger. Saan ka sigurado, Derek Nam? Hala ka sigurado eh. Sakit naman. Asino nga, Rod? Awan. Ako mati sa bahala agar arim kanyak no saan nga si ka. Roger, maawatan na kuma. Agure ka. Uray mga makapagturpos ta. And then, agtrabaho ta. Isuntun. Agkarelasyon talata na. Agkarelasyon ta akas agayem. Agbarkada. Di ka di makuray? No di ka makauray, ibuin mo datang panagayat mo. Di sa bali. Adamat dito ni Linda, ni Elsie, ni Alma, ni Ana. Nakadadugat ng bagamon. Kituin, crush na ka. Sa sino kami saan nag-crush ka, nagwapo ka, nasingpet ka. Sabi nga saan nag-crush ka niya. Saan ko pa ilang kaso ngamin dito nga ba? Di na ka di maawatan? Sige, maawatan ka. Ngim ulitak nga bagaking ka. Nasing petak. Ngim na masaktan ti nasing petak as kanyak. Siya akong ti kauyungan. Kas kalamang ipangpang ta. Hanak mang ipangpang ta. Ibakbakdahar ko lang keng kang. No saan tumit lang asyak. Napimitas langan no. Ang pakamatayak, uno pumatayak. Manong nemi itapay lang ibaga kaniyak ni Roger Ticastoy. Agpakamatay ka no? Uno pumatay. Agpaiso nga ta manong nemi nga tinasingpet, kat no isut masaktan, isut kauyungan.
Naibagak da ito kini mama, manunemi di kabigatan na. Anya, imbagak kang kadayta ni Roger. Uwan mama, itapay lang ibagana eh. No saan ka numad lang isunat aklunek. Agpakamatay lang yan no sangkit pumatay. Ay, naglukong obing na dyan. Sana ibaga, nga tinasingpet no isot pasaktan kat isot kauyungan. Abi nga mga samong aklunen, mama, di nagrigrigat no aklunek oras ang kumat nga kompletong ipatpateg. E kasano dumteng ton tilalaki nga pakariknak ti ayat. Di adadan ton nga agsakit tinakim no isinak. Mhm. Kaya po nagbalinan nga problema mo deta. O nga ron ma. Ay mama, tinawagan niyo ni Papa. Nagsalita kami tayo na sapa. Ket, matda, nasayapan ka sa sad na sa Manila. Agkas sa kaming ti PNP. Diyo ko mga mini-request ka ni, ibaga ka ni Papa nga, adamat police headquarters dito yung lugar tayo, di may destino ko dito, tapno kang kanain nga makadanay suna. Matandanagan ako, nadunga, lalo na makabuyak ti TV, nga grarangit na gati police ka na gati managdagtakas. Ako mo pwede damang kasta ni Papang mo Kaduan namin suna nga dito bisina. Sumursurot mo't kadagit operasyon. Alam mo, tatawag tam, mailiwak mating kuwana. Da kami ba kini? Ading ko nga June. Mailiw kami kuwana. Manong abulanan. Talo abulanan sa nga nagbakasyon. Bagat na matawagan tayo suna. Siyak titimawag iti may sang rabi manong name. Hello pa? Ay, ayan mo pa. Sa din ako matiyang ko na sanga dito Manila. Kahit ko sa una no, da kahit headquarters, uno, ada kayo dito kasera yo. Adag dito kasera. Saan ang naka-duty? Ito bigat pa nag-duty. Kaya da naka-schedule ang operasyon minto ng rabi ni bigat. Apay anak, da problema, di ba nagbasa? Una, da problema yo kini Roger? Ano ko mat problema yo kini Roger? Sa bagay. Eh, nabay kayo matan nga gaya na yan. Ako ang relasyon mo kasta kini Roger, Papa. Isus, nasino, kinabud mo na, Papa. Dahil dati problema ni Roger eh. Apa problema ni Roger? Ha? At ka di madingar ramidan na kang ka? Gabot na matektekan matan nga gururay ti panangaklon ko ken kuhana. Imbaga na din mo tinakano na singpet ket numasaktan iso kanot kauyungan. Sana ko na nusan ko kanong aklonen baka pakamatay wano pumatay. Imbaga ni Roger kang kadeta. Naminsan na lang imbaga kanyak Papa. So madandanagan na. Sabi nga masya mo bilang aklunan pa. Agbasbasa akpay laeng. Dahil matlag ko nang sa anak pa lamang boyfriend. No ni matlaeng Roger. Awan ti pagdanagam. Awan ti pagdanagam mi kini mamang mo. Gabot ama mumi unay. Nasing patis una. Saan nga dapat pagsalitaan di pa. Bumakasyon kayon. Ay, kalpasan ti operasyon ito no rabi ni bigat. Palubos di apo. Umayag to ang bakasyon. Mangalak ti 1 week, 2 weeks nga bakasyon ko. Ang bisa Papa? Salag na agbay mesa. Ang takadwa. Ang takadwa yo? Sino? Panak man la polis. Nasingid kami. Nakamdagad kadwa. Baro? Oo, baro pal. Sarahan tumatakas kanya. Ububingam na kayo? Medyo unang. Nabit pa iso na ti serbisyo. Talo pa lang atawin na. Ngam na laing. Anat nagan na Papa? Jerry. Jak maawatan tirik nak manong nemi. Ngam apay nga ta. Ngay di maamuhak nga dakaduan ni Papa nga bakasyon
Jerry kano tinagan na. Nga sarhento manakasken ni Papa manon name. Abi nga tanasla, magagara na ka makakita ken kuana. Excited ak manon name. Magagara na nga dumtengan deta nga panagbakasyon ni Papa nga at kaduana ni Jerry. Idi eskwela manon name. Nagkuyukuyok kami kini Roger ngim sa marit at dati panunot ko. Hey, ano pa panunutem? Roger, tisal-salod sudakin ka. No, indun ka anong bakasyon ni papang mo? Next week. Isot pang panunutek eh. Gabota siyempre, mailiwak ka ni Papa, mailiw kami. No muna, 2 weeks ka nun bakasyon na. Pag isuntumit din. Nga na. Malpasan dito nga Sem. Malpasan ni finals, di ba? Same break. Mailiwak nga makompleto ti pamilya mi. Nga, mapang ka magpiknik di karayan. Apay nga karayan. Nutoy ko makarod. Di ka mabaybaya. Nimit day ito. Nagadayo ti baybay ti lugar tayo. Karayan Ada ka nung kadwa ni Papa. Nagbakasyon. Kadwa na? Pada na ka nung pulis. Ngisot pampanutem. Hamot pampanutek ni Papa. Ano mabalin na ko ma? May destinon dito itam nagastakit rinabi nga gawid. Rinabi nga da. Kansang ka madandanagan. Ngayon talaga pampanunotek manunemi kat ni Jerry. Ano nga tatlangan ni Jerry? Siyempre na may isang pulis agad. Gagwapo. Sa bagay gwapo mat ni Roger manunemi. Ngayon sangat nga butit nga pulis. Ado na kiti putit nga pulis. Ngayon depende no ito ti ayan na, destino na. No ada iti traffic, no ada iti intelligence. Ngayon ada iti intelligence ni Papa. Kat kadwa na ka no. Dadya nga Jerry. Pagbago niya nakmanen manon name ni Roger, ngamjak italtalag ta sa bali mat iti panunot ko. Sino nga talaga iti pampanunutem? Abi nga di na italtalag ti bagbagak, enta nagmerienda ko nak. Diyak mabisin. Ita man pinasang ka mabisin. Dati-dati nga sikapit ti mangibagak ang merienda ata. Ngayon sana ka mabisin. Roger, abay nagsanay ka hasta. Kasasarita ka. Adak ti abay mo. Adak ti sangom. Ngayon nakadatayo ti yung panunot mo. Pasensya kan. Excited na kami nang nga makita ni Papa. Ni Papang mo ti kahit mo makita uno di kadwa na polis. Nakaklasa kasaludsod deta. Ulitak manin nga bagakan ka. Nabanog ako na yung gayayat kan ka. Nabayagan na tirik na. Nasing betak. Ngayon na siyak ti masaktan. Siyak nga tandi ka uyungan. Nusan ka maglaparakan niya. Nabimbitis lain ang pakamatayak ko na pumatayak. Mabaling ka di, Roger, nga kahit amang kang digta. Kahit kulay palagip kang ka. Ito yan yung rason, balbalaagan na. Imbas ko mga mayasdig dirik na kang kang, makagurak kang ka, kada kita kayo magbagam. Dito ka man laingan. Hey, wait, man, nagsusunutan yan, kagurakan. Manong nemi kahit ko kumang imbabawi, gabot amok, baka no adad nga masaktan kat, baka no adad nga agaramit isang nasyahan. Baka po nung ko na naman nung nemi, ano, tao na singpet, nung isot masaktan kat talagang nauyong. Ngayon saan kung ngayon babawi man nung nemi, jak kahit kasiyahin nga ibagbagaan na. Nagbalbaliwan ni Roger man nung nemi. Mangipang-pang tamot din.
Saan matang nga nasingpat ti ba nakita kang kuana. Aging gaman nung naming nga dimtengen, nga dimteng ni Papa. Kat nakita ko man nung naming ni Jerry nagguwapo. Imo na nung naming nga naging narakop da Papa ni Mama. Si mablat ni June, nga nangarakop ka ni Papa. Siyak tinaudi man nung naming pa. Mahilip kami unay keng ka. Gamang kami tadimteng ka si bibiyag. Gamuta, ti pulis ka talaga na pagkad, ti kasasad na. Amom iha. Uray anya ti trabaho mo. Uray sa dinute mo. Uray adda ka iti unang tibalay. No talagang dumtengen ti kanitom. Mapasamak lang, mapasamak. Ewan gayam. Ni Sargento Jerry. Jerry. Dahil di kapipintasan nga anak ko. Imala ka ni mamang na. Ni June. Ti junior ko. Hi. Sargento Jerry. Enjoy na tatakulap naman nung naimig at nagraip di takulap mi. Apaw, nagbara. Kadin din nakulap kumat no kakibkibin ni Roger manong naimig sa bali ni Jerry. Na muna kat nakapagpagat ti parang na. Hey, kurso na hadam sa akin balasan ko partner. Asin na kung saan ang kurso na hadam tikas kang kuha na partner. Napintas ka, Mylene. Sumat ni junior ko. Ni Mrs. Halo, maragsakan ako unang agbakasyon ti asawa ka takadwa na kaskan ka. Nasingad kay lagin ti takas ti nasingad ti tunggal may saka na kayo. No daduma, ibilang nak nga anak. No daduma, ibilang ko siyempre nga amak. Ang no, agbadi-badi kami akit kaslakamlag kasadar. Bumaba isuna. Hanang nga saktin na taengan no dikat umubing ni partner ko. Nesang sangayan tirik nakagan ka na igayak manong nemi. Siyak pa yung nagboluntaryo nga napan ng idasar kada kitiya pangrabi imi manong nemi ta nasip nga tanda nga dimteng. Nadlaw manong nemi ni June tili riknak. Ate? June. Naisang sangayan nga rimat na kita matama. Tapay. Itapay lang makita ka kas na kita matam. Nga anya. Nga agrim rimat. Kasla bituan nga do. Ito lamat madlaw mo. Na in love ka Di ka doon ni Papa. Shhh! Makaring ko. Ay bam kit idan tamangan tayon. Kompleto ng dasar ko ni. Yada yung dasar ni Papa nga arak. Uminunda ka nung lang. Kasta. Si kaano yung kaikanidat pulutan da. Ay. Manang. Suday dyan ni Roger, sumungsungan. Roger? Ala. Adadaman itan nga. Marik na ni Roger. Imon na no kasta nga. Psst. Tumarin ko. Sinabat ko marong name ni Roger. Hi, Roger. Umay ka kumang pasyaring kit. Si Kamet, nagkuyog tayo nagmalmalim Ano nagkuyog malmalim? Siyempre ka, di ba? Ada sa hilyo? Adan da pa. Ika man. Iyam amuka ka rin tayo kaduwana. Jerry? Manong namin di manong kami tikod nga ayan da pa ni Jerry. Pa, ada ni Roger. Oy! Roger iho! Nagbalon to ang manugang ko. Kamusta kayo, Papa? Oh, susto Papa. Yung tawag na kanyak. Uy, kaya. Ni Sargento Jerry. Tibadi-badik. Timak der manon namin ni Jerry. Kadagalamano da ni Roger. Baka kahit mo tuminom. Saan, Papa? Diyak pinapadasan to si Mimsim. Kasta, nasingpet ka. Agam kasak mo lang matibagi ti arak.
Halakit nga nakaro. Pangpaimas ti panangan. Alala agad tao. Kaya di tao na agad agsalita kayo nga doha. Manong Nemi, makakayat mo't mangan. Kinunak ka ni Jerry. Mabisina ko ni. Baka madamdama pa lang ang mga andapapakin ni Jerry. Sige. Ma, John, mga tilatan. Makipangang ka nun ni Roger. Manong Nemi, sininsintir ko no anya, ito aramidan no, marikrik na ni Roger. Naiwas ka di matlang ti, lutop. Nandiyak mariro, itakpay lang ang makipangan eh. Una ito na irara ka, hindi kasi nga oras. Duma umay ka kahit panagtuturog ko nga. No? Lutom na ito eh. Naimas ti lutom. Thank you. Magusto ang lakit ni Jerry. Abay nga, naibalat ni Jerry. Guwapo ka pulis ah. Guwapo ka. Talaga men. Sa medyo na tainganin. Baka da asawa na. Apay. Apay. Ano kami ti mariknam? Agimon ka? Na isang sangin o tirimat na kitimatam. Maylin, ita pala makita kastoy. Hindi na ito, talaga mo sinsintir na. Manong Nemi, agsinsinimod lang tayo kumit kita kada kami na mamaka ni June. Aging ka nagtimek ni Mama. Roger. Nana, mama. No, marik na mo na talaga ni Ayat. Sumken na sumken. Kas kanyak na. Idanda kang palang high school. Na isang sangayan di marignak. Kini Maylin. Aging kakarag ito eh. Kantiag na na yun. Aging adada kita pagsasauda. Nga nun ay kari, mayat ka manunusan, isuti mo pasama. Nun ay kari nga da kayo kini Maylin. Hore ko ma, sa may kayat, iti asawak, talaga nga, da kayo tinay kari. Ngayon saan nga da kami, masapol nga maawatan nyo ti kinapod no. Tapos lasang kong may imas timangan. Tapay, met. Sige. Ibusak lang na ito eh. Kalbasan na kita gawin akton. Nakagura kan samot ng barok. Sana na. Siya ti tao nga siya mo ti gumura. Alakit, sabi ko ma, taawan ti anyaman ng rumrum sa problema yo, itigayim mo. Kalugaram, nga gayim mo. Iti amok manong name nga ipapaawatan ni Mama ti amin. Gabatan nadlaw si Gumart ni Mama manong name akas ti panakadlaw ni June nga rumimimprimat kano di kiti matak. Tadyak limakin manong name. Na isang sangayin ti mariknak ni Jerry nga jak mariknak ni Roger. Kasto ka di atalaga ni Ayat? Sumken nga insigida no makita mo ti talagang lalaki apakarik namin ti Ayat. Ngayon ora kay Ayatak ni Jerry. Kaya't naknata. Kana mga mutin no, the girlfriend na. Manong name siyak madlayang pinangidasaran ti kanan da papa ni Jerry. Kat nakaragrag sitak. Nakaparparta ka ngagkuti. Nakalalisto ka. Excited ka. Excited ka nga ron. Oh, mga katamitan. Maylin, nalpas kami
Sir, ano nga, sir? Siyempre, pulis ka, di, sir. Jerry ko naman latan. Jerry. Oh, kat bantayan na kami ano, tamasapol mi kini Jerry di alayam. Ay, kaya mo tagsili. Pare, partner. Sili. Nagmahilig si Sili. Ada kaming almoranas ko. Ay, mas. Lutom? Sakto nagluto. Schedule ko kami nagluto itang harabi. Dahil mas nilutom. Ay, oo. Dahil may mas manin kini mamang na. At siyempre ni mamang nat ng suro kang kuana. Boyfriend mo ni Jerry? Ay, ni Jerry? Ni Roger ko na kuma. Siya gayam ni Jerry. Nabayagan ng aram kanya. Hindi ata kabalit high school. Una ta, kinuna ni Sargento nga agbali nga manugang na kano. Ya karon maawatan ti balasan kuno anyat sana kayat kini Roger kaputa na sing pwede jeng obing. Ken nagaputi okay nga pamilya. No siya aktibiya, mga kadeng akit kayat ko ang bali nga manugang isuna. Ape kadeng nga saan. Awan sabsabali ako nata. Ama mumi unay. Ngam no samot nga isut kayat ibalasang mo hay partner. Hanap mo bali mo. Kas kalugaran lang kan gayem, kamsat, best friend. Ti marik na king kuana. Git no karod no sinongor ita ti pakarik nam ti kunadang magbagam nga true love. Kinitak ni Jerry manong nemi nagkinita kami. Iyo ko na yun nga na in love ti tunggal may isa ka na kayo. Ngam tinakmat kaya tagbali nga manugang partner. Talaga kinayatan kayo agad na apigid din ka saan. Eso na lang ta problema. Ano ta problema? Amo, saan nga kaya't hindi ni bagat ko bali na ka polis. Kabuta na pagkat siyempre. Ita, makamanugang ti polis. Ang asawa ti anak ko to may isang polis. Hindi agresahin na ka polis. Ush, isakripisyon. Han, maawatan siguro ni Maylin ti amin, partner. At niya nga talaga ti... Sus, apo ya. Ipakpako naklaing nganin, partner. Nainlaba kay di balasang mo. Ala, sir. Panawang kay pa lang dito eh. Kinunak manong name it talaga nga. Aglaglag tumat yung tipuso. Siyempre ka kiti salad ko manong name it. Rinugyak matin tinagarapahan. Ala, na-inlove ka nung kanya. Jesus, baka karitoyin nga tiyempo nga mariknak ti arakop ti may nga lalaki. Baka kadagituin nga panahon nga mariknak ti agek ti may sa lalaki. Nagmatyo, nagbisked ni Jerry. Nagmayat nga ta nga rakupen na kanarakupek. Mapnegak lakit di. Dagadi bibig na. Ano nga tatraman ti bibig na. Nung sa nga tangagang angaw. O mga matno do girlfriend na di Manila. Ang mga no pagluklukwan naklain. Ang mga no baybayan naktulain. Ang no baybayan na kagad kalaban da kini papa. Ano nga talaga ti marikrik na. Ni Jerry kanyan. Kananyamat dati nga napaapek. Arara ko pagtipungan ko manong naimikit kong kuna ko, Jerry. Kasi nga talaga ati ma-in love, Jerry. Kabigatan na manong naimi, nasapa kami kini mama nga nagriing, ta isaga namin manong naimi ti amin. Talaga nga naka-schedule nga mapang ka magpipiknik, iti karayan sadya kami nga mga aldaw. Dada kinasarita ni Papa, manong naming, kamagyan mi, nga ada, nalamas nga ramana kano, mapang ka magbuburak. Excited kami amin manong naming na paniti karayan.
Nagaramid na papake ni Jerry iti linong mi nakanalisto. Sa dati mapug nga duwa manong naming nga nang palawlaw iti Abel iti dakkel nga rama. Baka no saan nyo kaya? Roberto, mangayab kita kaduayo. Kayang-kaya may kini Sargento na ito, kini Jerry. Excited man manong naming ni Jerry. Uy, nakaraglag sa kisuna. Ma, ano to brata nga rod? Agad damat ina po yung nga nabalon tayo. No, adan to makalapad na papangmon akin ni Jerry. Akit siyempre nagluto tayo ito. Doon laki di tilamas ng tilapia. Dapat karpana. Dapat siguro pasgana. Wano porong. Kipi. Birot. Bukto. Kaya jumping salad. Dapat rekado na jumping salad ng tugot tayo. Dito nagtimak ni June manong nemi. Manang, abi nga di mo kinombitar ni Manong Roger. Abi ko mang kumbitar agad. Datay mo lang ang pamilya. Parang sang ilit kay ni Jerry. Inakataya manida. Isudakin dili. Ni ading na. Oy, adakad na relasyon niyo kay ni Lily? Nalalay nga ni Manong Roger. Nanubi ako ni ading na. Nadakad din obing nga. Namat ni mapabaro, mama, baro akon. Baro ko no. Di ka pinag-graduate high school. Ano? Pinag-graduate kam to. Porcher kam nga doon. Speaking ka ni Roger, manong name ka ni Lily. Imay da di manon. Ay, Roger, Lily, umay kayon. Nadamag minana. So, may kamimot makipagburak. Di kamot tumulong sa dyan. Una na. Baka nalalay nga kang burak kami na. Da Sargento, da giti nga Sargento. Kita hanak manong nemi ni Roger inismak. Naragsak ka nga talaga. Abay, api madino na nagsakak. Naragsak kita no. Sika, kansyak tagkuyog. Saan ka man uni? Kasi lagagangil like trupam. Ngamita ka talagang nakaranan niyan trupam. Talamat madlaw mo. Ingkakad danunan da papake ni Jerry. Nung buyak da kiti duwa man ng nemi. Namatmatyo nga talaga ni Jerry. Sabat nga nakutong manong nemi ni Roger ngem no gabay da. Naingpis ti bagi ni Roger. Idin to ta nabukal na bisked. Nagadudig iti abs. Sa bali lang amin ti pulis ako na manong. Karatista siyempre. Naragsak kami manong nemi ng runag at adu tinakalapan. Adu ti lames manong nemi ti binurak mi nga rama. Nagkilaw da papa ni Jerry, kastamit na ni Roger manong nemi iti jumping salad, kastamit kada kami. Naghimas manong nemi ti sinigang mi nga purong, wano tayo kunada nga lapis. Inrapin da Jerry manong nemi kini papati minum. Nalpasan manong nemi ti pandangan mi. Inom pa lang da papake ni Jerry. Idagpakadan na Roger manong nemi kini Lily. Yung kamin. Mabait kay Pain? Depende. No, agawid tayo no kunang to na papa, di agawid kami. Apay manin? Awan. Sige, umuro na kam nga rodin kiniadin ko. Manong nemi kabayatan nga ruray mi numayat to na giniduwa nga gawid. Nagpaspasuro nga. No kasta nga oras manong nemi kat adu da kitay marimbuok nga tukmem. Nagpaspasuro nga naghalat ti tukmem manong nemi.
Naging ganyan na pupugutan. Ang dahil kaduhak. Ni Jerry? Ay, ala, abay pinanahom ni Papa. Impakadak isuna. Impakadak yung kuana. Nakalablab bagat trupam na baratikan. Kastoy kami numinumak eh. Abay, talaga nga, agad inom ka ni Papa no kaya Manila? Ngayon hanggang ba't nga mabartek? Nangaruna no, ag-drive ti may sagata kami. Uy, ito na alam nga tukmaman ah. Nalaing kagamang galat tukmam. Amo mo tukmam na to eh. Taga-probinsya akmet. Taga-Ilocos. Adamat karayan mi. Isumad lagayam. Nga niya. Mumtag burak. O na. Kumusta mo na dyan na panahon, girlfriend mo dyan Manila? Oo, may girlfriend ko. Bismillah. Di na ginagwapo sa may sakapay pulis. Apay nagwapo ka. Nadagag ko nang kang kagwapo. Nagugwapoan ni Roger. Awan relasyon niyo kini Roger. Agayam kam lang, kaskulaan kami, nagkaradwaran kami, kalugaran kam lang. Sino nga natin kahit mo? Baka playboy ka? Ano nga playboy? Gayam ko ni papang mo. Jack mambalin ng gundawayan. I love you, Mylene. Kinuna naman ang name sabay panangigam na tiimak. Ala, Jerry. Ti malyawak man ang name iti ayan da mamaki ni papangam saan da kumit kita ta adayo kami iti ayan. Nagpakada ka ni papang mo. Nagpakada nga niya. Nga araman ka. Buto mat iso na kanya. Saan nga ni Roger? Saan mo ka nung matakait ni Roger? Jerry, amangan niya. Nga niya. Amangan pag ang anak lang. Saan ko maraming data? Iti anak ti best friend ko. Best friend mo ni Papa? Naminduhan nga na isalakan ko isuna. Manat kahit mong sawen. Madamat inkwentro. Paltugan na ko man. Bata, nakita kit pinaltugak. Ha? Kastaman kanya. Namin adumatan nga. Na insalakan na. So nga, nadagkat kami. Nadadaga sa mapasamak kang kuha na siya ti may sakang ronan ng sakit. Kastamat kanyak. Imbilang nakanak, imbilang nangagayem, imbilang kong ama, imbilang kong agayem. Manong nemi, intultuloy mi tinagna nga nagpasurong, aging nga nailingad kami iti poon, manong nemi, ti madre kakao. Inarakop nakmatan. Jerry, I love you. Allah, Jerry. Kaya, hindi mo kaya. Ang mga pag-arupag ng isigay lang. Kasangsangpan mo lang di kalban. Tadi mo ka di palang paluspusan direk nam. Marigatan ka lang. Amo kay matpateng nakpet. Adun na kiti babae. Nga makitkitak, adun na kiti babae nga kras kanyak. Nga misang ko idang ikaskaso. Maglagi din ta, simuro ta kini sarhento nga managbakasyon ito eh. Kat nakita ka, nagamamuta, nagsabat nga pagpadpadatrick nata. I love you, kat di ganito may bayan. Manong nemi, iya sa dagnan tirupa na itirupak, nagkademak, imbes ko mga ilisik, manong nemi, nariknaklayang ang tinakamarbara, nga bibig na, nangamal ka, nagitilips ko, manong, sana ka din sa laksik, tidak kulap na manong nemi, blouse ko, hala,
Jerry, amok mo tinabalsan man unay mi di kiti agik na. Magustok mo ti apros naman unay mi ti baroko ko. Naisang sangayan nga rik naman unay mi. Ano talaga nga tangatagi ko anak ni Jerry ti dayta agundawi ka talaga nga itad ko nga talaga. Nakapapahod dayta nga panaginagik mi manunemi. Ngem nakigtut kami nga agpadpada, idi agdisido dak kalabato, tas dagmi, dan bato ka tata. Ni umay manin, aglangat ka. Aglangat tar. Sino magbato ka tata? Iso na jayo. Ni Roger? Kura ka takamatag. Ay, Jerry, saan? Saan mo nakamatin? Sa loko to, ano ang puntaan na tangarod? Jerry, saanin? Yung kinamat na nga talaga, manong Nemi. Hala? Nakatartaray ni Jerry, manong Nemi. Kat nakamatan na ni Roger nga talaga. Jerry! Saan mo nga saktan ni Roger? Marayat mo ni Papa, manong Nemi. Pinunggos manong Nemi ni Jerry, ni Roger. Napigpigsa nga amang ni Jerry, siyempre. Timarayak nga masalag ka na kwanta. Ibatam ni Roger. Pare, haan ka saritak lang, sangkot ng ran. Pare, ipatanak. Ang sangot na, ipatanak. Oren no pilos ka, sana kang mabutanggig ka. Pare, gayem. Di na ka gayem, mawagan di gayem. Gayem. Madid na ramid mo. At namnamahan ko nga ramidek, nasika ko matisyak. Halaman? Ipatpatag ko ni Maylin, kalpasan na agawom kanya. Sa nga lalaki, edisan na nga bintiren ti panakapahin na. Handa kakayat ni Maylin, tsak ti kayat na. Gun nawayam laing ka pati pulis ka, kanasigid ka kinipapang na. Ibatanakon. Ibatamon, Jerry. Sige. Ibatangkon. Ngayon sa muntong ulitin dyan namin mo. Ha? Nag-asat kahit saan ka napuntaan. Kan ori pulis ka. At damat paltog din papangko. Ibang pangtanak. Pumanaw ka lang yan dito eh. Tano saan nga sakti mapapatay mo. Sikat papatayag. Kinuna naman ang name kiti marayan ng madayo. Jerry, nauo yung gayam ti boyfriend mo. Saan ko nga boyfriend? Agayet lang kanya. Hey, ano rin napasamak? Papa. Napasamak ka, partner. Nagpintas naman nagkuy-kuy gumikin ni Maylin kagalalatok mo yung partner. Bagamang tadamang bato ka na kami. Imbaglagan din natin nakalingad kami. Kasahari, Maylin. Uwan, Papa. Nang agababay kami nga magmagnang paspasurong agalalatok mo yung binato na kamlatan namin ado. Magtangan kami ka ni Jerry. Sige. Sublidan siya ka na yan. Tagawid tayo. Partner, pasensyahan. Awan ti pagdanagan, partner. Dahil siya nga Roger takimbasol. Nagigimun. Mamtanak to kasarita. Mapanak to mismo di balay na. Manong Nemi naragsakak nga madandanagan. Naragsakak siyempre hadan nagkinaawatan mi kini Jerry nariknakon dagiti irot ti arakop na nariknakon Manong Nemi di kinabarang agik kinapurus na. Yung matanagan iti pangta ni Roger. Ang mga napagaramida na to di dakas no makapanaw ton da pa kini Jerry Manong Nemi. Ang mga no pandagundawin na kanya, kidnapan na, karamasan na. Nabang kinasarita ang pwesto ni Papa Manong Nemi ni Jerry. Hindi agawid dito balay. Ni Mama Adagos din nagsalutsud. Oh, kumusta din ang panam? Nasakit na talaga tinagam ni Roger.
Angem, kinasalitak binagbaga. Kinasalitak na ginaganak yung kuha na. Bagbagaan na. Paha, madanagan ang mga nodan tugundawin na kanya. Kat baka no, pagaramid ng titakis ni Roger. Dinalayang nga nararamidan. Kanas ka nagsakbay ka anak. Ngunit aramidek, siyempre, aglo ka tumanin di klase. Kang kalain kam tumanin agkuyog, no, liklikam. Saan ka na magkikuyog kang kuhana? Kasanun isut umasadag. Nasut umasadag agad taliklikam. Kasanun gawid na. Di nakatamat marami datay. Sa mga itulok, ngagmay ka, no, tapapanam. Masapul nga tanga kaduam. Iti eskwela yo, masapul nga adda kaduam, nagiti ka eskwela nga duma. Amo ka mga tanak. Diyak pagruba na kasto ti mapasamak, papa. Nga dagbaling nga problema may kini Roger. Masulusuron tumadlang nga maawat ti kinapod no. Gagangil lang na sa tinakam na, siyempre, hindi pa lang high school kayo, talaga nag-haraman ka. Diyak ka di mo papalaw ni Roger, honey. Sayang na, singpet no, Bing. Hanggang naloko mo't gayam. Numasaktan ako na. Una, nag-asam, pulis lang ano dito ka dota anak mo, gat nakaturod pa lang bato katakwada. Sa mga ipangta. Impangta na saan ka di? Aging gangad to ni Jerry kat talagang mangarami ti pumuspusan dap no. Susapo. Nauyong gayam tinasingpet no kasta masaktan papa. Suta ko na. So aganan ka. Aganan tayo. Karabian day di manong nemi sana ka makaturo. Pero mo harak iti silid ko. Naparag iti sangot ti balay. Idin to tarumbing ko mga butengak tamang no umar aribahay laing manong nemi ni Jerry. Ay ni Roger ko na kuma. Idin sa hanak gaya magmemesa. Mailing. Jerry? Di ka makaturog? Pampanutek nga ron ni Roger. Di pangtana. Awan ti pagdanagam. Gagangay lang mangipangta. Wapay kat ngamin madimtengak dito eh. Awan ko mati problema no saan nga dimteng. Jerry, yung dimtengak no, masarak kung ti babae na talagang ipatpatek ko. Kan makita mo tan, ti lalaking parakan ka. Sika nga tati para kanya. Tadi mo ka di kayat. Talagang nga naikari, apagay din saan. Jerry, apagay narakopnak mo rin. I love you. Loko na dyan nga Roger eh. Siningana. Kararami doon tayo timalan. Ang mga nandamanin, adalang ito, isunat asidag. Baka daw ang bato manin. Baka mga laalat dyan sana. Di sumrektan. Sige, sumrektan ka na din. Tiloko nga polis nga Jerry nga partner ni Papa Manong Nemi. Hindi makastrike kami ni Tiunag kat na itrangkanan ti Maindor. Sinakroy na kit din. Allah, Jerry. Ano ti papananta? Silad mo o ti silad ko? Allah, saan kumapal lang ita, Jerry? Nagbasbasa akpay. May sa pangatawin. Numabalil ako makidatan mapasama ka rata. Ngayon, hampay lang harumbeng. Please, mawatan ka. Sige. Ibaba ka nga din. Sumar ka nga din silad mo. Good night. Good night. Inagkan na manong name hindi kiti lips ko. Amo kita kita pagbit lang. Ngayon makapapahot ba't manan. Balbalsak ba't manan manong name hindi kiti akik na. Jerry.
Jerry, huwag. Ang mga namasulisog agad ipaay ko kang palubusan ta direk nata. Api nga, taradam pala direk na. Wait, dito yung tinay ka rin. Sampay. Agradwarak pa'y. Mm, Sustunan, baka kayat ko. Sustunan ko Manong Nemi makalawas. Nakastaon iti pa nagtip-tipil mi kini Jerry. Pinidumtengan Manong Nemi iti pa nagsublidan sa Manila. Na ipalagip manin ni mama ni papa. Agpedistinukan dito lugar tayo, honey. Alawan. Ma'am, mas lagi din ito yung mission mi nga partner. Ada kami target mi nga tiliwan eh. Mabalin ko tatay. Subli dito yung as pedestino ka dito lugar tayo. Alam ako nam Jerry. Partner. No kasta taramidem. Pedestino na tangan tuwan to eh. Tanawan to sa Manila. Baka no agbalilak to ng manugang mo. Ipagretuaran pa lang matatianag ko partner. Kita na magsunto. Makatawan lang yan. Alakit nung si ka talaga, sarhan to tagbaling nga manugang miya kita. Nisot na ikari. Pakita mi manong mi kada papagin ni mama kini June di pa naging narakop mi kini Jerry. Agananad ka? Agananad kay kini papa. Awati pagdanagam, basta takam tagkuyog. Saan nga sumbrag ti balay di bagimi. Manong mi cellphone di komunikasyon mi kini Jerry kas tamat ang gani papa. E di ba nagsasarak manin ti klase manong mi inasad ganak ni Roger. Liniklikan. Hey! Abi liklikan nak. Baling ka din sarita ta. Roger, liklikan ka kapot ha. Baka nadadakas ka namidam kanya. Awan didakas ka namidam ka. Kahit ko lang mamuan no. Noan niya. Talaga ka din ang relasyon nyo ka na dyan sa sarhento. Noon at nakita mo. Apay, no. Among ko relasyon mi, makapaginarakop kam ka di, magpaginagek. Nasakit ulit tinakam ko eh. Iswa kasi dinaramit ko. Imagine, nakabaybayag ako ng agaharang ka. Nagkaraduaran ta ti elementarya. Nagkaraduaran ta ti high school. Agkaskolaan ta. Kang kanayon ta ngagkit-kita, ang kuy-kuyog. Agkalugaran ta. Ama munak unay, ama mo kamat unay. Dimteng lang din nga Jerry nga kadua ni papang mo. Isukid din nakarakop ka, nakaagik ka. Nga nabayagan nga rarapapik na marakop ka. Nga magkakti kiti lips mo. Sinot sangag sakit tinakim na. Alam, mawatak tirik na, Roger. Nagpeso nga. Talagang nasakit para kang kang. Ano nga rin mo, aramid ko. Ba't patid ko ni Jerry? Ti mariknak ka ni Jerry kat saan ko mariknakin ka. Ti baging bilang lang kang kagat kalugarak, kabsat, gayem. Dada lang. Mawang ka din di magam? Nung mabalin lang ako makit saan ta nga pudden ti panaggayem ta. Kasi dati, agkuyog ta, tinulong ta. Agkuyog ta nga gawid, agkuyog ta nga umay dito eskwela. Baka no, adadagas nga ramidam kanya, Roger. Nasakit. Ambos ta, pinaay na, pagkatapos, dinakpayin ibilang nga gayem. Ibilang nakpayin nga kontrabida.
Ti kayat ko kat kaisi dati. Nga kuy-kuyog ta. Nga nasingid ta. Mabalin? Saan ko nga may katipanagamak ko eh. So I'm sorry, Jerry. Roger ko na. Ay, Roger. Kita mo kay Jerry lang tipanunot mo. Manong nemi dandani idin malpas. Iti maudi nga tawen. Iti kolehiyo. Nararanakit din manong nemi ngagbay mesak dito balay. Tada na pananda June kini mama. Sakit nagpukaw ti kuryente. Agtataol ti aso manong nemi. Nalagib ko jak pagayab na pakan. Iso inalak manong nemi tiya. Plus light. Kalpasan na insaganag ti pakanan ti aso mi manong nemi. Rimuwarak tapno pakanek. Edi pagkamumtad damang gambat kanyak. Adara nga po tirupak manong nemi. Pinadas ko ti limaban. Anong nemi? Madlaw ko ni Roger. Inapot na ti rupak manong nemi. Tingiwat ko tapno sa anak nga makaikis. Nakaalalis to manong nemi. Ipanangbagkat na kanya. Kastawonim at manong nemi. Ipanang danog-danog ko kayong kuwana. Ngem, talaga nga. Napigsa iso na manong nemi. Inaramid na amin na pigsana. Impanak manong nemi, iti-igid ti karayan. Ngay dito na kung dito manong nemi, nag-ikisak. Ngay mawang nga tamat siguro ti makang kanyak taadayo manong nemi. Kaya't nakaramisan manong nemi. Roger, agpagpakasyakan ka. Saan mo ko mga ramiden? Dito langit ti amo ka mapuspusan. Sumayat ka manunusan. Kukuha ka. Agbaling ka kukuha ka, Maylin. Ar-arakupan nak manong nemi pilpilitan. Inaramid ko mati amin na puwersak manong nemi tap na umabot. Danugag, karamutag, pungutag. Ngam kastugaya manong nemi no kasta nga talaga nga kargat. Kinawan. Aramidan na ti amin na kabaylan na. Aging ka manong nemi nagsardeng ang gulgulakol. Kat kasalatan intayat ti bagik. Sige! Sige! Aramidem! No da ito man ti pakaragsakan. Ne, sige! Saan ako naggulagol, itayak ti bagik. No, daghanas mo nga mga ramid. Pinsardeng na manong nemi. Panangarakop na kanya. Pinsardeng mo. Ituloy mo. Maylin. Nasakit lang amin una. Ito nakam ko. Gusto nga naramid ko na ito. Tapno may pagsakit ka. Panang ipatpatig ko kang ka. Naipatpatignak. Api nga ramisanak. No ipatpatignak. Api nga dinakuyaw-hayaan. Maylin, simple lang. Numaramas na, anat naman na mayang mapasama. Idarong ka. Asawaan ka. Tsak tumat kahit di magkiasawa kang ka. Gabot tumuk no sa dilangit tigura kang ka. Nagbaligi ka mangramas kanya. Kahit no mapilit ang kaspagarigan, mapilit na makiasawa kang ka. Naragsakan to ka di. Nga sa wayam ti sambad na mangipatpatigkan ka. Maylin, Roger, saan lang may mesa ti babae dito lubong? Kano talaga disisido ka? Sige, ituloy mo. Takitan tanon niya at mapasamak.
Ngoreg balegi ka kas pagarikan. Ikarom ti aramidam kanyak iti pagbaludan. Gabutas lawanan ti panggap na manunay ti makderak. Ditakan. Maylin, ambit lang. Kahit mong ituloy, sige. I am sorry. Tikas ito yung naramin mo. Agkakaso ka. Ako rin saan ka nagbalik. Atut pakakitaan nga nagpagngaba na ka rin namas. Kilam ti badok. No itamat lain kat mapanak ag-report. Piti pulis. Idarong ka, Roger. Isak lang ka. Kasta unay manong nemi di kigtut ni mama idi makita nak. Anat na masama ka ka? Abay kasta tilangam. Manang, anat na masama. Impanak ni Roger di karayan. Anggap na karamisan. Yung saan ka nagbalagi? Saan, mama? Ngayon matikas ito nga langak. Mapadag-report di polis. Tawagan niyo ni papa. Anak. Mga lang, no, mama. Baka no ulitan tumanin ni Roger tikas diya nga ramidan na baka agbalegin to. Ngayon natakit mo sa nag-report ka ni polis. Dapat lang. Ni Kapitan. So kadwata ka mapain police station. Ngayon, agrubrubat kami manong nemi edi omay dagiti naganak ni Roger. Kadwati ni Roger manong nemi. Kumadre, hante ka dilang ang pagpadakilan ti amin, Imay ni nagawid iti anak mi nga pagpakasang sangit. Tamang kanuang pepeso nga idarom ni ag-report ni Maylin kadagiti pulis kita. Kastamot karot tilangana. Dakas ti anak yo. Nakasaysaya taking ko, anak. Pagpagpagpag na karamas. Rumbangaw na nga, sungbatan at narabid na kanya. Kas makita yun tilanga. Maylin, nagpagpakawanin ni Roger. Saan nantun nga ulitin? Saan tayo kumanapatpatakilan ti amin? Nagpagpakaasi manong nemi ni kananganak ni Roger. Nakigtutaklayangan manong nemi. Edita. Agparinto nga mismo manong nemi ni Roger iti sa kuwana. Roger. Diyak kaya ti may balod. Diyak kaya ti makawagan iti rapist. Nung mampesana ka ng balagi, Maylin. Naamiris ko ti kinapudno. Nalolowagan ti manunod ko. Maawat ko ti manakapaay ko. Ipagpagapum ko mga ti panagkalugaran ta. Kahit nasingan na panagkayim ta. Sabi ko man naman patagalin ni amin. Maasyanak met manong nemi. Mama, saan tayo nang itutuloy? Wala na siya doon na anak nung kastaman ti mapurot mo. Lagkadagyaman kami, Maylin. Agkarkarimot ti anak mi nga saan nang tunngululitin. Yung muna kitan na di kayo naggraduar. Kasadun no, agkakaso ti anak mi kat. Agawid ka nga ro din, Nana. Tata. Roger. Saan ko tuloy pa itagdaraw? Basta sa mong tululitan, Roger. Ikarik, saan ko nga ulitin? Awate kong ti kinapod mo. Hindi makapanaw daan manong nemikin makasukata kung dahil ko ti cellphone ko tinawagak ni Jerry. Yung sana sungsungbatan manong nemi. Insumlat ko ni Papa manong nemi. Pati suna sa sungsungbatan cellphone na. Anak, baka madamat operasyon da. Diyos ko. Awang kumatidakas sa mapasamang kadakwada. Alas 12 nga tan manon na may edita agring ti cellphone ko. Ni Jerry? Hello, Jerry?
Nakita ti school mo. Sorry, nasungwatan. Tapi ngamin, liplipas ti operasyon mi. Ba't lang dagas na napasama ka na kayo di kayo papa? Jerry, at nakadagas na napasama kayo ni papa? Jerry, api nga saan ka sumumbat? Awan pagdanagam tam, okay, so na. Gusto na lang tam, may sa karagiti na sugatan. Hanya? Ngam okay, so na. Okay yan. Out of danger. Isot ayang ko itahan dito sa ospital. Kimuyo ka kita iya. Umay na kita ambulansya nga nang itaray ka na kita casualties. Ano nga, napasamak. Api nga, adot na sugatan ka na kayo. Renade mo talaga ti hideout na ti sindikato. Ado kami met. Ibsa nga bali. Kalpasan dito eh. Agpa-transfer kam itong ditakin na ipapang mo. Agradura kang tumuntin. Mabalintan itong nagkalaysa. Jerry, nagpaiso. Ang namin, ibaga kumakeng ka. Tiyan niya. Ni Roger. Apa ni Roger? Nagpagimpan na ka rin na mas. Hanya? Ibagmata saan nga nagbaligi? Saan nga nagbaligi? Nakirangat ka? Nakataray ka? Kinasaritak din na siya. Ngayon talaga panggip ko, mati, pag-report sa police, isak lang ko, attempted murder, nagdakil ebidensya. Naribkas terwatek. Adot pasak. Ngayon may da nagpakpakasi. Or ilang nagparintuman ni Roger ito sa wanak nagpakpakawan. Dinala kaya tagkakaso. Loko dito na Roger aya. Mauna anak samat din. Numunag at... Saan na ito nga tamatan nga rami din? Nukasta, okay ni Papa, okay. Mabalin nyo itong kasalita na bigat. Agit inarang. Tama lang tiya, tiyan nang ema. Nagkatan di bala. Awan pagdanagan nyo, okay iso na. Saan ko nga magbaga pa kini mama no nemi tinapasamak nga minatawagan ni papa iti kabigatan na isot pa nakamo na. Ma, ay na, doon na nagayam na tayo amayo. Nalikat na matay na pa ma. Orita, inkaring ni Jerry nga may destino danto kanon ditoy. Kalpasan na dyan na nakal ka enkwentro da. Alagit sabi ko ma. Maatendaran dati graduation ko. Iti eskwela manong naming imasadagmat lang kanyak ni Roger. Aileen. Apay, sorry talaga. O sige, lipatan mo tinapasamak. No talagang awanin tita ka sa panggip mo. Okay, agkuyog naman na nakasto eh. Thank you. Uwing gayam, dado agad ko mong kukumurkura. Ito graduation, siyempre, danto na papakin ni Jerry. Ken, may destino danto to yan. Karigadan datang pa destino dito lugar tayo. Siguro, kalpasan ti makatawan after my dito graduation. Nag-asawa ka mton ka ni Jerry. Siya to baling ng best man, ah. Na? Siya to baling ng best man. Sino nga ito maid of honor? Baka ni ading ko, mabalin man. Baka ni mat ni John tagbalin na best man, ni ading mo ti maid of honor. Titala mo, Roger, idadawat ko, masarakam tumatan ti babae nga para kayan ka. Na naman ti plano mo after graduation. Madayuak. Bapanam. Basta madayuak. Tap na malipatan ka. Ano yun doon, nagkasarkam ka ni Jerry, o may kanto ha, mapakamondak lakin din. Kasta ho ni tiragsak ko, anong name yung ragsak mi dinum tengan ti graduation.
When kapatid na ni Jerry, narakop ko manin, naging kami manin itinapao. Kaya nagsubli na madlang sa Manila, manunami, tapos ikaso da, wano, asikaswanda, iti pa nakitransfer da. Nag-review akmet, manunami, saan ko na makikita ni Roger, sak nag-take the board. Kat kastaon na dadamanin tinagsak ko, manunami, di may rawar ko. Nag-applyak karagitiya, naskan nga pag-applyak, manunami, nga timawagan kanyak, nag-reportak kanon. Iti may sa bangko, manunemi dito kabisera, iti probinsyano. Sa midlat na mapukaw, manunemi, komunikasyon mi ni Jerry. Adanin ng nga bulan ko ang trabaho, manunemi, iti may transfer dan. Ngagpadpada kini baba. Aking nga natulag matenti kalay sa amin, manunemi. Kinidaw ko nga iti lugar mi iti pagkasarami. Iso nga nagiti partido na dito Ilocos, manunemi, kat iso dat imay, dito probinsya. Dahil din di kararagsakan na pa sa tibiyag ko, manunemi, ti kalay sami, akalpasan dito ang seremonya and reception. Iti honeymoon mi nga mismo, manunemi. Iti may sa nga third class hotel, iti kabisera ti probinsya, dito kami nga nag-check-in. Kuma, sadya Bagyo ta? Dayo pa lang di Bagyo, dito italatan. Mapasamak matlangan ti amin. Ngayon di kumapailayang damong tigbakasyon. May kaduwang arabiim. Kahit mo hindi nagunuden. Siguro na impaay ko. Baka saan ako mahalak kapag graduar. Baka saan ako mangitang agtrabaho. Baka pagbalinak lang nga plain housewife, iti may sa nga pulis. Noon niya talaga tinikari. I love you so much, Mylene. I love you. I'll be more, Jerry. When manunemin, pait kun nga namin pinsan, tiba amin ko, iti lalaking ipatpatid ko nga nagbalinin, nga asawak manunemin. Ninanam ko nga sinagrap, dagiti bara, dagiti agek, kinapurus na tinaduma-dumapas sa tibagig. Kahit pinalabusak, dagiti asog kanaring-eng simngaw ka dagiti bibig ko. Adagita nga asog kanaring-eng manong nimigit gubuhay, tinaisang sangahin nga rikna. Ayat kanayat manong nemi, bara ken bara. Nga manong nemi nga binuraken anamin pinsan ni Jerry, iti isal-salbet metak akin na birhen. Oh, Mylene. Oh, Jerry. Jerry, Iti asa dagmat lang ti balay mi manon na imi tinang patakdaran mi ti balay mi kini Jerry. Why? Dito'y kami manon na imi nga nagdaan da. Kat dito'y ko manon na imi at naggibi ti inaon ng anak mi. Ngayon dito'y ni Jerry Jr. Agadan kami nukuha manon na imi nga pumanaw, mapanagtrabaho. Kabata karuba lang ni mama, isutukat mabatbati, mga sikaso, iti apo ko na. Nagturpos man ni June manunemi. Nadamati trabaho. Kat isuda kini Lily, akabsat ni Roger, iti nakasawa. Idinto ni Roger manunemi kat at kanumutan pamilya na sa Manila. Sigun kini Lily nga ipag ko manunemi, at kanumutan may isang anak da iti asawa. Nanayunan pa iti anak mi manunemi kini Jerry tuwa. May samatan nga babae. Tama na. Uston ti duha. May sapay. Lalaki pa nga may satap no. Duwan to nga pulis. Iti mang tawid iti kinapulis ko. Nagritiron ni Papa manunemi ang kas pulis. Kaduwanan kani Mama manunemi ayawan kadagiti apo ko da. Apo ko da kada kami
kinapukod akin ni June. Nanayon ang pwede may sa manong name kanagpaiso lalaki. Duwa nga lalaki kan may sa babae. Tibunga manong name tayo na at mi kani Jerry. Intultuloy ko tinang opisina, agas met iti yapa nag-duty, agas pulis ti asawak manong name. Kailan na kita anak may manong name, kad nakalalama. Itinaran niya ka masakbayan da, tagpadpada kami agsapsapol, kaya nagruurnong para ti masakbayan da kita anak mi. Dahito nga rod manong name, iti pagkasalita, kadagyaman naklaunay ti anos mo nang ibasa, kat sabi ko mat, at damat ni batik nga adal, liwliwa, kan napagsarmingan ti biyag, kadag iti padak, nga dimngag, kan nakipag, dir manong name. Simple nga ayan ayat, ngam simple mat manong name haragsakken biyag, tareter kin simple iti pamilyami kini Jerry. Sabi ko matadamat na ibatik nga adal, liliwak ang pagsarmingan ti biyag. More power to your program, manong, and God bless. Tuwing harap nagyaman nga pagkaya mo, Mylene.